Kali nakatipayo ka nini. Lay. Tata ko maanak bang buko naman. Ay na nagdunok maray. Aduh, dayang. Ay taon. Nagdunok. Ana. Uy, nakagigipitan. Natonto, pagbisita niyo namin luto-luto niyo. Ana, di madjari aram. May pangalan mo ta? Uy, rasab na kanta kintalam. Kakaon. Ano ba na marogi makaitlog-itlog ano. Ana, kimang inulang tawal la. May pang kapagdurwa. Kaya kipitan kakainsay ngayon doon ni Manitlog. Di na mo, no, basta niyo kagipitan yung joke. Anyo to, dayang gipitin joke. Tiyatakil-takil na maamo. Nasari, pagilasan nyo man. Ba't bisan ako iniwang ko naman sung kung saan magsuksukin sinhaskal ko. Buko naman ito, pre. Naway na ako si Buwan, Buksok pa'y na rin pakuan. ako. Aw, mo kayo nintag na po si Parakala. Amo sa'yo naman si Pangatin. Dapat. Taong pa si Mama. Sa atin yung waxing crooks. May bayo lang tayo. Sana kita maito pagturuhon. Han. Nakit-kirot kami sa Diyos. Kaka-arts. Kaya amo ang hinauntawan. Yes. Okay, takuli ko man na yan. We are the boss! Tanto sa bata. Yamuhan ini na utaw. Jari mamay na si Mobli. Kamaling ka at baway. Tinis ko indamay pag mamayli. Dul ka ang kipili. Rikbay dalasan mas kapi. Pagsangkay di matani. Basta aya hindi. Bisa dalasan Jari, bukan dan cinta, boleh jadi berani now.
sima Ayun walima mundo Simang bit Nakanabit prinibong Bisa Di na magkamundo Sayangan Wilma mundo Waatod ko kain Malas na in my love's muha Puligan Brangelina Puligan Brangelina Aduh Yan masih pinalima. Uy na nga laon, magitungan, nangyari ng lipunin kakapungan. May pasusol ka kahudyangan, na malimaman kay ituanan. Naman namin kinamasinangan, ay ayaw ang taon, malungangan, may masikaw kaulungan. Gulinganin na nalilangan, gulinganin ito na nanginilan, na mainangalay, nagpatsuhilo, ay nuway ma, mahiliyo. Ay dukaw mangalay, si mga malong, na manabatok daw mangalay, sa pilpahulong. Iyanin kami nagsabi, nagsalo, kaya tumatak ko na may kasitikulo. Gulinganin ito na nanginilan, gulinganin na nanginilan. Siapa tak yun na. Balon Asang bayo tembran Ako mo kami pandalaw so Nga! So may isang magsaw-saw, magpangalay katan. Nakariko tayo mangudi ko magparapat Oy Bisa rin kami ni, iwin na limuman. Bisa na ko inibiusan pentaong pauwira mali mo Lele Bang taga tumyanawin na ba ipakita oiro na rito Yung kakuin ni panaw ko yun ni Lisak Tupa. Na yung kamukha ko yan ito maglawaki na. Mga ano nakaabot. Kariko tuan ay ko magparapat kariko Lele ko anin Aduh Intaliun mo asal da bisan kita dimengat bang kita usog da bisan nilawat ta sadsa nagaamo na Asa. ay nakaw tuon Lumak ka kasi pangalayan sampul na biyahan-biyahan. ah Uy, saan malimit? najukup ba bang mamang katimbuli Yung kalagyan tao sa usaha. Ira kita ula. na pakita sabi mga babae Agam ka, sapatos pag kami ni Way. Laila. Hindi na ako magtari sununo ba mo sa yung kalumanan ko to kaming kukukulya lastong. Nakatampalay lastong. Kaso may kanoto print, di katampalan. nakaning gagawin niya atupan Hindi mo tangan sa lain bang ako ini kakaals kaya tiyan ni ina hindi bang mo no pag-uwi Gam sabi brata ning ada mo biya na ngayos. Sari sa Oh, no. sa isang kung tasawa kita ba ko? ini Ah. na standard niya na boto yung biyahe ni Magsawa sa si Pansia. na panganal kau Yo, biang pasadar kita.
Ya tu bayari na sumang may kanina na nangalay ikaw na malingkat pagkulbangan. Iyangan at chimi-chimi masimang may na inuwa kami. Nakakal kita naman ang lami-lami na makapula na kapuhi uto ini. Aloha. Ikaw makamulo umuyong tumawa naglanggal hamasawa naman jabang kita mo lang. Wow, namakitong TV ayaw aja. Wow, now TV uya aja. Wa TV aja. Jari amat bubling kasi mangbay Praang ininangalay Pagkitong iutur Bantungang bahay Pustos tayo boy Mga malumbay Malumbay na kami Kalisigi-sigi Yung nako malulit Sarda ko diary Everybody ching uyaja Everybody ching uyaja Iyang praja Yan nawa. Yari kami kay mo naman ang sangsay. Oh, biskay ka mo. Nangangalay. Biskay ka mo. Mainit na lumbay. Pwede lang kay mo magpapahangangay. Magpapaangay nila. Ila sa di mapida. Matumba masada. Asal biyan-biyan. Naman ching-ching. Wow, naman chimi-chimi. Uyahan. Wachimi-wachay. Ikaw plan gumagawa Nagsambay kami duwaw Ikaw tuulawa Patakaw makaasawa Okay. Wait, taka na siya magpapati. Yan sa putan si pagkasawa. Wait, taka na siya magpapati, abay. Natanto tayo mangod bang di mapinday ni